I work Bearing. Ito mga sa ibig. Sabi tayo ngayon, Tres. Sa ibig, ito ang araw, lataran po niya lataran. Sabi ka ba lang kanakang, nakasibig ka. Basta ka ba?
Sino naglalaro? Oh, hindi maganda. Marami din yung malaro. Pag maganda ano, umuwi sila. Pila na eh. Hindi ba? So, magaling yun. Makasama. Kasama ko rin na yun. Eh, hindi ka nagpaalam na kung maganda. Laro nila nilulubi yung isa dyan. Laro nila nilulubi.
Down. Diyos, grabe. No, 3-1. Puro 1 ay puro 1. Left. Switching ah. Ay, nalpas. Nalpas. May pina-enjoy na lang. Okay. Tama, strike. Ganda dito no. Ang buti na sabi yung Yan yung side beating doon. kasi gintin niya. Meron pa rin ako nagsasabi. Hindi side check ako naman doon. Hindi siya niya. Paalis na dito tayo. May kalang na kayo. Bitin. Oh, nakaan. Oh, bitin. Ay, awan na.